Hello! Kamusta? So, nakabalik na tayo dito sa Hong Kong and gusto niyo bang makita ang ating bebe Ella? Sobrang kulit. So, ayan, naglalaro siya nitong tigay ng kanyang ninang nung birthday niya and nakikita niyo naman. Parang nawawala na yung pasensya niya. Pinagtatapon niya na yung kanyang. Hindi ko mag-guess kung ano yung gusto niya dito sa laruan na to. Pero, ayun, update lang tayo guys. So, this is Ella. Na-miss nyo ba ang batang to? Ako kasi miss na miss ko na sila. As in, araw-araw iniisip ko gusto ko nang umuwi. Araw-araw. Parang sabi ko, pwede pang umuwi kahit isang linggo. Ganun yung iniisip ko. Pero alam naman natin hindi pwede. So, tiis-tiis. And then, more on video call kami palagi. And tinitingnan ko na lang yung mga video nila. Nililibang ko pag magkausap kami. Tuwang-tuwa naman siya. Pinapakita ko dito yung mga laruan nung alaga ko para malibang siya. And sobrang minsan, paggabi, minsan di ako makatulog talaga kakaisip, pero hindi pwedeng nilalabanan ko yun kasi alam ko na maapektuhan din yung mga bata. Sabi kasi nila, pag iniisip mo daw palagi, hindi daw makatulog or iyak na iyak din yung anak mo dun sa Pilipinas. So, iniiwasan ko din talaga, kaya ang ginagawa ko na pinapanood ko na lang yung mga ganitong video na pinapasa ni Papa Alden, at saka minsan naman natawag ako sa kanila kapag available tayo kasi alam niyo naman nasa trabaho tayo and sobrang busy, as in sobrang busy pagdating namin dito sa Hong Kong. Sobrang dami kong labahin, as in isang linggo na ganun yung gawain ko, kaya hindi ako makapag-share sa inyo. And siguro malilimitahan ko na rin ang pag-upload ko dito guys sa aking YouTube channel. I-follow nyo na lang ako sa aking Facebook page. Doon nakakapag-upload ako kasi isa-isang minuto lang pwede na. So, follow nyo na lang ako doon guys, for everyday nakakapag-upload ako doon. Pero dito sa YouTube, malilimitahan ko muna dahil ang hirap gumawa ng video, lalo na dapat mahaba, ganito. So, ayun, mag-share pa rin naman ako sa inyo kahit paano kapag nag-day off ako. Pero, for everyday update, dun tayo sa Facebook, guys. Joanna Pot Vlogs din. So, ayun, share ko lang sa inyo. And, papakita ko rin sa inyo dito yung update dun sa ating alagang baboy. And yung, anong tawag dito, yung pag-off ko ngayong araw, i-share ko rin sa inyo. So, ngayon, panoorin muna natin ang batang makulit na to. Ito naman guys, yung ating alagang baboy. So, ngayon ay 8 days na sila. Alaga ni Papa Alden. So, ayun na nga, na-share ko naman sa inyo dati yung pinagbentahan natin ng 3 baboy na binili natin ulit ng biik and pakain nila. At saka kulungan mas malaki. Kasi pag nag-isang buwan to, kailangan na nilang ilipat doon sa mas malaki dahil hindi sila kasya dyan gawa ng 6 na piraso yan guys. So, ayan, lumaki-laki na and maganda na rin yung mga katawan, mga haba. Maganda yung napiling biik natin. So, pag mag-aalaga kayo, kailangan nyo i-consider yon, yung biik, yung lahi nila, and yung malalaki ba sila. Kasi, pag minsan na hindi gaanong maganda yung mga baboy is, kahit anong pakain mo, hindi talaga sila lalaki. And hindi sila bibigat. So, ganun lang sila kasi bansot. So, kailangan maging maganda yung pipiliin nyo na mga biik. So, ayan lang. Sa susunod na buwan, i-update ko ulit kayo dito. And hanggang sa mabenta sila. So, ayun. Try lang muna ng kaunting pagkakakitaan si Papa Alden sa pag-aalaga ng baboy. No! Tambak! Nagtatapo na naman ang amo ko yan. Mga damit ng bata. Ang dami. So, ayun na nga guys. Sobrang dami. Isang bag na malaki. Ayan. Punong-puno yan ng damit ng bata. And bibigay na sa anak ko. So, kasyang-kasya to kay Ella. Kaso, ipapadala na naman natin. Mag-iipon ako sa birthday natin, ipapadala ko. Para may discount tayo doon sa padalahan. Ayan, sobrang dami. And mga branded yung mga damit na konti pa lang na nagagamit, guys. Sobrang gaganda. Tagasalo talaga ako ng mga damit ng bata. Ang gaganda. Kaso yung iba dito, parang hindi ko magagamit like ito. Kasi pang winter siya. So, hindi natin yung magagamit. So, sino yung may gusto? PM nyo ko yung mga pang winter, yung mga nakatira sa Baguio. Pang to guys, pang 3 years old. Ayan, kasya sa 3 years old. Sobrang daming, ang gaganda pa guys.
Ito pang swimming, oh. Ang ganda. Kasyang-kasya to kay Ella. Tadan! Ang ganda, ano. Thank you, boss. Ayan, sa susunod ulit. Sobrang dami kasing napamili sa Japan. Kaya, ayan, nagpalit na ng mga damit. Ang dami. At dahil nagustuhan ng amo ko, guys, ito, di ba dati nagluto ako ng tinola, ngayon naman yan, adobo na maputla dahil iba ang toyo dito. And then, nilagang baboy. So, parehong baboy. And then, lalagyan natin ng patatas at saka mga gulay-gulay. Yung nilaga. Nagustuhan nila yan, guys. Yung tinola natin dati, nagustuhan din nila. Kaya pinaulit-ulit ngayon. Iba naman na putahe. And then, ayan, day off ko na. Nagpapalit lang ako nung tirang yen na galing natin ng Japan para may pang-allowance ako dito sa Hong Kong. So, inabot din siya ng $200. Yung $100 pinadala ko sa Pinas dahil kung wala na silang allowance. $100 yun naman yung titipirin natin dito sa Hong Kong hanggang sa sahod ulit. So, ayan, napadaan ako dito. Ayan talaga yung mga gusto ng mga mata ko ngayon. Yung gamit sa bahay, kutsara, pinggan, kaldero. Diyan ako naaakit ngayon. Kakatingin. Tinitingnan ko lang naman yung mga kung saan may mas mura na. Kasi pag nagpadala ako ng mga damit ni Ella and yung ibang mga bigay sa atin ng amo ko and yung mga bili natin sa Japan. So, ayan, alam natin kung saan tayo bibili ng murang-murang mga gamit-gamit para sa bahay natin. Yung sarili ko nga, wala pala akong nabili. Nung pumunta tayo ng Japan, kahit dito sa Hong Kong, parang wala pa akong nabibili sa sarili ko. Kung hindi yung pantalon, underwear, na kailangan talaga. So, ayun. Yun lang naman kasi, mas importante na sa akin yung mga bata, tsaka yung bahay ngayon. Ganyan din ba kayo? So, ayan. Tingin-tingin lang muna ako dito. Day off ko kasi, so, napagala lang, pero hindi naman bibili. Ito, $8, $5 lang, oh. Mga pinggan. Mura na yan. Matitibay naman, makakapal. And ito, yung mga pansapin sa kama, punda, ayan din yung bala kong bilhin. Kaso dito mahal, $130, guys. So, pero maganda naman siguro yung niyang kalidad. Pero sa mall ako bibili kung sakali man. And then, napadaan din ako dito, guys. So, ayan yung magandang i-invest pag nasa ibang bansa ka, yung mga gold, kasi hindi bumababa ang presyo niyan. Pag binenta mo yun sa Pinas or sinangla mo, mas mataas dun sa presyo na binili mo dito. Kaso ito, sobrang mahal naman. 120 Hong Kong dollars. Grabe, 120,000 ha. So, magkano na yun sa atin sa Pilipinas? Times 7 mo yun, guys. Kulang-kulang 1,000,000. Grabe, ang mahal pala ng mga alahas na to. Pero mahal din naman yan, lalo pag sa Pinas mo. Or same lang. Mas maganda sa Saudi, kung sino yung nasa Saudi, doon kayo mag-invest ng gold, guys. Katulad ng ginawa ko noon. Yung gold na binili natin sa Saudi. Pag sangla ko dito, mas mataas yung presyo. Hindi ko na kinuha sa sanglaan. Wala nang pantubos. Pero for emergency, di ba? So, ayan, dito tayo kakain naman ng lunch sa Cafe de Coral. Tanghali na. Saka lang ako nakapag-desisyon na pumunta dito. Kanina nasa McDo ako eh. Pero lumipat ako dito kasi ang mahal-mahal naman doon. Di ba, mabubusog. Ito, $55 yung order natin. Iced coffee. Tapos, order ako ng kanin na combo na siya, guys. Mamaya papakita ko sa inyo. Combo na siya. Lahat na nandun. Ito siya. So, ayan. Meron na siyang sausage, chicken, pork, gulay, and then ito yung iced coffee. Ayoko sa mainit. Malamig naman kasi sobrang init ngayon sa labas. Grabe, kaya, ayun. And then, ito, nakatingin na naman tayo dito sa ibang shop. Ang kakapal nito, and $5 lang, guys. Ang kapal nung material niya. Hindi katulad ng mga kutsara sa Pilipinas. Pag sumubo ka, pag ikinutsara mo sa matigas, tupi na. Nababalik ko yung kutsara. Ito hindi. Sobrang tigas niya talaga, as in. $7. Bibili ako dito kapag mga minsan. Kahit pa 5 piraso. Kada natin. Para pagpadala natin sa Pilipinas. Diba? Ito ang cute, oh. Parang tinidor na kutsara na siya. So, ayan lang. Share ko lang sa inyo yung mga nakakaakit sa aking mga mata ngayon. And meron pa dito yung mga pinggan-pinggan ulit. Ibang shop naman ito, guys. Dito lang to lahat sa Yunlong. Malapit sa amin. Ayan, yung mga mga kaldero naman titingnan natin. Sobrang dami din mga kaldero yan, mga baso. Mura din lang yan, guys. Kaso mababasagin, mahirap ibiyahe yan. Sigurado, lalo na sa airport, yung mga luggage, tinatapon-tapon lang. Naku po, siguradong pag uwi mo ng Pilipinas, wala ka na kahit isang baso kapag bumili ka niyan dito. Depende na lang kung fragile. Ayun, fragile ba ang basa doon? So, ayan, yung mga nila, wok, tinatawag na wok. Malaking, parang sa atin ay
talyase. Sa amin sa Bicol yun ang tawag eh. So ito, kailangan lang maging maingat kayong gagamitin mo na sandok is yung plastic ba. Kasi pag ang tawag dito, pag nasira yung ano niya, cover, wala na. And then ito, hindi to guys mawawala sa grocery ko. Yung instant oatmeal, naubos na siya. Ang kamay ko, halatang masipag. So ayun, ito, $22 lang. And for 1 month ko na to guys, every morning yan ang kinakain natin. Maganda rin yung ibang mga ganito, oatmeal. Basta oatmeal kasi yan ay for intestine natin, yung large intestine, small intestine natin, yung iwas colon cancer. Ayan, yan yung mga natutulong ng oatmeal. So, lagyan lang natin ng milk, pwede na siya. And fiber, good for natin, pagdudumi ba, para hindi tayo mahirapan. So, ito yun. And, iwas colon cancer, protect yung ating intestine. So, don't forget na bumili rin kayo ng mga ganito, guys. And then, alam nyo na, nagkakaedad na tayo. Kaya, kailangan ingatan yung ating katawan para may lakas para magtrabaho. Para humaba ang buhay. Okay? Bili rin kayo ng ganito. Kahit anong oatmeal, basta oatmeal. Tuloy pa rin guys ang hiring sa ating agency. Sa mga gustong mag-apply dito, maraming kailangan na domestic helper sa Hong Kong sa agency ko. Direct hiring dito guys. Bibitaw lang kayo ng pera kapag may employer na kayo. Saka lang kayo magme-medical kapag naipasa nyo na yung interview pati sa employer nyo. So, mabilis lang ang process. Up to 3 months, pwede ka na makaalis pag walang naging problema sa medical and sa mga papers mo. Dapat may passport ka na and dapat may experience ka na as helper kahit sa Pilipinas. Marunong ka maglinis, lahat ng gawain sa bahay, mag-alaga ng bata, ayan, yung mga itatanong sa'yo sa interview, dapat maipasa mo. And then, kailangan 25 to 42 years old lang po. Need experience, okay? And may passport, and walang nakakahawang sakit. At, syempre, dapat malakas pa tayo para hindi tayo bumagsak sa medical. And then, more questions, comment down below. Lalagay ko yung number ni Ma'am Mona, i-contact niyo si Ma'am Mona para ma-interview na kayo. Magpapasa kayo doon ng video na about yourself. Introduce yourself. English guys, kailangan mag-English tayo. Try nyo na mag-practice na kayo mag-English para sa introduction. Then, ipapasa nyo kay Ma'am Mona. And then, pag nakapasa kayo doon, hanapan na nila kayo ng employer. Good luck, like and follow and share nyo na rin para maraming makaalam ng video na to. Don't forget to like. Thank you. Bye.